Good morning. Bakit kaya kinakain lagi to ng mga aso? Anong meron po sa damong ito? Yan oh. Every time may nakikita akong kinakain to ng mga aso at pusa. Ano po ba ang dahon na to? Bakit ang hilig-hilig nilang kainin tong dahon na ito? Yan lang po ang aking tanong. Thank you.